may ginagawa akong CLK 320 Mercedes-Benz. Mahina yung lamig niya, mataas yung reading. Try ko lang muna na i-vacuum, tapos kargahan ng dagdagan ng langis yung ginagawa ko. RM16. Habang naka-vacuum, close mo ang low side. Pag nagba-vacuum, open ang low side sa high side. Pero pag ipapahigo pa ng langis, close ang low side sa sasaw ko lang. Hihigot na lang siya. Babalik ulit. Still naka-close pa rin ang low side. Ito, close pa rin. Tapos mga after 5 minutes, pwede mo na siyang kargahan ng freon. After 5 minutes, close mo na rin yung high side. Tapos, kapit itong vacuum. Kakabit na ito sa tangke ng freon. Yung tangke. Tapos kailangan mag-purging, pasisingawan yung gitna. Sara dyan ang high side. Tapos low side. Mercedes-Benz. Okay, pa-start. Start. Aircon. Karga lang ng freon. So, pag umabot ng 200, stop mo. Circulation, auto, minus ng hangin, plus labo na. Ito medyo meron sa paa. Wala. Ang lamig mo.
guys, subscribe na lang.